Hey. kasi we're just focusing in that but hindi natin alam hindi natin alam na yung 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 ano yung yung feelings na yun sa isang taong yan is only for temporary kasi syempre mayroon din time may may tendency din na magiging ano din siya ma-attract ma din siya sa isang sa ibang babae which is which is naman sa umpisa pa lang talaga dapat kung baga sa relasyon wala naman ano wala namang perfectong relasyon di ba dapat you have to you have to how can you call it you have to talk about it that it is not bad to to look other woman you know you just like only because you know may may ano ka rin kumbaga tao ka rin you also feel you also feel other you know na na, na impress ka sa ibang sa ibang lalaki or sa ibang babae sa ba sa ibang babae na of course as a man or a woman na nag na, na nabibighani -na ka rin di ba kasi but Of course, hindi mo yun maiiwasan kasi what I said, there is no perfect relationship, you know. It's okay. So to be like that kasi hindi lang kayong, hindi lang kayong dalawa yung tao sa mundo. It is really, kumbaga sometimes kasi yung ating feelings parang nadadaya tayo kasi we always focusing in one in one person kasi. So so yung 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 ano, my point my point is pag may dumadating sa sa buhay natin na unexpected doon nagsisimula yung ano, kumbaga doon nagsisimula yung uh, kumbaga yung, yung yung feelings mo na may doubt ka pa na if it's if it's really true my feelings to this woman, to this to this love of my life. It, it ito talaga, kung ito talaga yung, yung gusto ko. Minsan kasi sinusubok tayo ng ano, kumbaga sinusubok tayo ng tadhana. ba diba, may mga taong dumadating sa atin, ano, kumbaga sinusubok yung ating, uh, kung hanggang saan yung ating, ano, kung sa, hanggang saan yung ating pagmamahal sa taong ito. So, minsan, naano din tayo, kumbaga, kumbaga yung spark, kumbaga yung spark nawawala kasi syempre, na nagiging nababaling yung yung pansin mo sa iba. So, um, so yun, yung minsan talaga nagkakaano, nagkakaroon yung nagkakaroon ng problema sa ano sa relasyon. Kasi um what like what I said, kung ma-in love ka sa isang tao, yung yung ano mo kasi yung kung baga yung isip mo kasi isa lang yung isa lang yung focus mo eh. But hindi mo alam na may mga time din na siyempre nag, nag, nagbabago din yung mga yung mga kumbaga yung mga even even year nagbabago din how about also your feelings nagbabago din yan kasi siyempre as a human being nag aano din tayo kumbaga nag evolve din tayo pero hindi natin yun kumbaga na ano nararamdaman but pag ano pag, pag tinitingnan natin mayroon din kumbaga nag babago yung ating ano yung ating yung ating sarili yung ating mga nararamdaman that's normal it's the same emotion na nagiging di ba naging bata tayo naging ano naging teenager nag-asawa kumbaga nagbabago din lahat kasi it is normal the evolution nag-evolve tayo as a human being and it's and it's normal for that so and dito lang masasabi ko sa mga ano sa mga tawag nito sa mga sa mga broken hearted kung hindi uh, kung nagkaroon man kayo ng breakups uh, yes that's true break-up is hurt uh, ako hindi ko na experience but I only hear it all my classmates nung nagka heartbroken sila breakups is hurt but losing someone who doesn't respect on you, accept you and um, Most of all, is like never been contented of what you have or what he have or what she have and also appreciate is actually a gain. A gain. Kumbaga, kumbaga yung actually it's, it's, it's a gain to you and not a losing. Para sa iyo hindi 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 siya kawalan baga, Hindi siya kawalan sa iyo kasi syempre of course You heart na na heartbroken ka of course but you also learn that the heartbrokens na na nagka brokenhearted ka kasi alam mo na kung papaano anong anong gagawin mo sa susunod na magka ka di ba kasi in the first relationship talaga always in the first relationship it's a, it's very like for you it's like a fairy tale you know it's you it's it's like a fairy tale but sometimes but sometimes it's not like that you know kasi syempre pag na-in love ka Tudo bigay ka lahat. Tudo labas lahat. Walang natitira sa'yo. So, if you have another another relationship, second relationship, you have to also to put something nas, let's say, 80% or 80% man yan, or 70% man yan, whatever percent it is. But you have to make sure that you have to put also at least 20% na magtira ka sa sarili mo. Kasi if ever man na malugi yan na in, na in, yung ininvest mo, at least mayroon ka pang 20% na natitira sa sarili mo. At yung 20% na yun, yung 20%, 20 na yun is yun yun ang pag-umpisa mo na pagbuo yung sarili mo. And if ever man na magkaroon ka again against another relationship, you have to learn because every breakups hindi siya ano, kumbaga hindi siya hindi siya yung ating yung ating inaakala na the end of the the end of the world you know na magmumukmuk ka mag-aano ka iiyak it's okay you can you can cry you can you can cry whatever you want but after that you have to wake up you have to go out and you have to take care yourself kasi hindi doon nag, nag hindi doon nag ano nagtatapos yung ano buhay mo yes your relationship it ends there That's it. Hindi mo na 'yun maibabalik. But your life it's not end, you know. You have to move on. Kasi ibig sabihin, yung taong 'yun is hindi kayo para sa isa't isa. Kung nagkakilala man kayo, it's okay. Nagkakilala kayo, nagkaano kayo, nag- -na, in, in a small in a small in a in a small uh, time nagkaroon kayo. Of course, nagkaroon kayo ng magandang memories. Pero 'yun nga lang is naging ano, kumbaga yung, yung nag, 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 na, na breakups kayo. Because it means na hindi kayo para sa isa't isa. Mayroon kayong nakatag, natad, nakatadhana na, na, na magdi-deserve na magmamahal sa'yo and if ever man na mag, nagmahal kayo ulit make sure that when you enter in a serious relationship, in a other relationship Don't bring your past. Yung past relationship mo, wag mong wag mong dalhin, wag mong kung kumbaga wag mong ilagay sa present na relasyon mo. Kasi yung past relationship mo is past, hindi doon nag-work yung relationship and it doesn't mean na hindi nag-work yung relationship mo sa present na relationship mo, hindi rin mag-work. No, that is a big mistake. Kung hindi nag-work nag, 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 nag nag kung baga hindi nag-work yung relationship relationship mo sa first sa first relationship mo hindi ibig sabihin na second relationship mo hindi hindi kayo magiging hindi magiging accomplish nasa sayo pa rin nasa sayo you have to look at yourself also kung ano yung mga pagkakamali mo doon sa first relationship mo and yung first relationship mo um, marami kang na ano, marami kang natutunan also. Hindi lang hindi lang broken hearted at hindi lang masamang nangyari sa buhay mo. You have also good memories and you have to treasure with that and you have to apply with that also dapat hindi ka mag-iiba kasi kasi hindi nag-work yung first relationship mo. It doesn't matter it doesn't mean na hindi nag-work yung first relationship mo. Is idrag drag mo na yun sa sa present relationship mo. You have to forget. Just create your new relationship with this person and like what I always said, just uh put something 20% para sa you and invest the rest kung hindi man 'yan mag-click at least you still have 20% na mag nabubuoin mo ulit yung sarili mo kasi breakups breakups guys hindi yan hindi yan magi-stop we have to search or we have to pay, be patient kung sino talaga yung para para sa atin nakalaan and if ever man na Uh, if ever man na uh, you really want to find uh, um, uh, a serious person that they will really accept you as who you are, they will love you, they will respect you, they will trust you no matter what, and they will understand. And whatever it is, even just like kung sa virtual man ito or sa personal man or long distance relationship or nagsasama man kayo, you have to put God first in a center, and always put a good communication, trust each other, understand each other, um, respect, and be, be patient everything. And, kung may mga problema man sa inyong relasyon, dapat pag-usapan ninyo. Kung hindi man kayo, kung hindi man kayo magkasundo, you have to make it, time out, you know, you just time out and maybe tomorrow or kailang kayo ready. But kung kung mainit kayo ngayon, wag ninyong sasabayin. Wag ninyong sasabayan 'yan kasi pag sinabay sabayan niyo 'yan, all all of it na lumabas sa sa mga bibig ninyo, you will regret it. So it's better na you have to be quiet or you have palipasin niyo muna yung ano yung kumbaga yung init ng ulo ninyo wag ninyong sasabayan kasi regret yung regret kasi nasa huli yan eh so you have to think about it wisely so breakups guys yes it hurts but kung itong taong ito like losing someone doesn't respect you doesn't deserve you and doesn't accept you and and never been content of kung ano yung capable mo lang na maiibigay mo. So, this person is not a big loss to you. It's a big gain and ito yung pinaka um, magandang nangyari sa buhay mo kasi meaning hindi siya para sa iyo. So, wag na wag kang mag stay sa past relationship mo. You have to move forward. Wag na wag kang mag stay Kung hindi man nag-work yung relationship mo, kung naano ka man, kung na loko ka man or nabudol ka man or whatever, um you have to learn that also. Mat matututunan kanina, ganyan talaga ang ano buhay. Ganyan talaga yung pag-ibig. Hindi lahat ng oras puro sarap. Hindi lahat ng oras puro sweet. Hindi lahat ng oras you have always saying I love you each other. No, it's not like that. That is not the reality. Yung realidad talaga is Um kahit gahit gaano mang pagsubok ang dumating sa inyo, kahit gaano man mga ano mga complicated na nangyayari sa buhay ninyo or arguing each other or whatever na misunderstanding each other. But at the end of the day, you can still fit, fix it and you can still um, still back together and you kung baga, nagiging strong kayo every time na linulutas ninyo yung problema. Hindi ninyo tinatakbuhan. Hindi ninyo idinidenay. Hindi ninyo, okay, fine, we just like broke up like this, blah. That's it. That's a solution. No, it's not a solution. Kung konti lang yung, kung maliit lang ang problema, they can still fix it. May mga paraan yan, they can still fix it. And if ever man, na hindi pa talaga na fix yung relationship, yung problema ninyo. Huwag na huwag kayong magde-decision ng madali. You have to think about it. And give your give yourself like time out. Bigyan niyo ng kung baga palugit ang sarili ninyo. And then there, you have to decide. You have to, you know, like a week na hindi kayo nagkakausap. Let's just try it na kung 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 ano yung feelings ninyo. And then, right there, right now, um wag ninyong pairalin yung ano ninyo. Kung namimiss talaga ninyo yung isa't isa, wag ninyong pairalin yung mga ego ninyo. Kasi yung ego ninyo, hindi ninyo makakain. Hindi ninyo makakain. And uh, kung ano yung mga ego ninyo, you just like drop it out and talk to this person if you really love her or him. You have to tell them, you know, na wag wag, wag lang magpapaka-ipokrito kasi syempre pag magpaka-ipokrito ipokrita kayo, kayo pa rin ang masasaktan sa bandang huli. So, yes, it's true breakups, it hurts. It hurts breakups. But but um kung hindi talaga kayo para sa isa't isa and kumbaga like losing someone that who doesn't deserve you or doesn't respect you, doesn't trust you 100%, who doesn't support you, doesn't be, never been content contented of what you have or what you capable to give to that person hindi siya mal malaking ka kawalan sa iyo. Trust me, hindi siya malaking kawalan sa iyo. Kasi kasi ano yan eh, kumbaga blessings yan. Blessings 'yan sa iyo. Yes, mas, maraming magsasabi na bakit al, bakit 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 masasabi mo yan, Joan, hindi, hindi ka naman na, ano, nagka, nagkaroon ng broken hearted. It's true. Hindi pa ako nagkaroon ng broken hearted, but I also hear that to my other friends. But that's true also na mas maganda talaga na na, na, na experience mo din kung paano. But of course, um God loves me. So God's loves me na hindi hindi niya 'yun pinaramdam sa akin kasi yung, dis, yung destiny ko is different. Yung kumbaga yung journey ko, yung pinili kong tinahak kong ano, tinahak kong daan is iba. So yung akin is pangmadalian. Ang pangmadalian, pangmadali ang problema din. But anyway, para sa akin yung mga situation na 'yon, yung mga nangyari sa akin, I can say it's a blessings kasi yung mga problemang dumaan sa akin Um hindi siya ano, kumbaga para sa akin it's not a negative impact to me. It is a positive kasi marami akong natutunan sa sarili ko at sa buhay ko. In that age 19 years old. And in that age I was 20 years old. Nine, 20 years old. No, 19 years old that was my my visa got decline. Uh, Na-deny yung visa ko and then um kumbaga 3 years coming nagka-separate three years kami naging long distance relationship at that young age, syempre of course, maaano ka, kumbaga igigive up mo yung marriage mo kasi you you want someone that they will there for you, they will support you and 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 also like not only for physical physical support but also emotional and psychological. But of course, kasi yung pinairal namin is yung pagmamahal namin, yung pagmamahalan namin at yung communication communication is a is a big ito yun talaga yung pinaka-susi sa bawat relasyon kahit kahit nagsasama kayo sa isang bubong kung walang magandang komunikasyon hindi yan mag ano, hindi yan magwo-work yung relationship ninyo kahit naka long distance relationship kayo or nasa nakatira kayo sa isang bubong pag wala kayong good communication hindi yan magwo-work di ba wala pa rin 'yan wala pa rin halaga yung ano yung kumbaga yung yung relationship ninyo but um, that's true break breakup breakup is really hurt but um, pag tiniti, pa, pero pag tinignan ninyo ito ng maigi it's a blessings at marami kayong natututunan and then natututunan ninyo na once na mag na ma fall in love na na, na naman kayo You have to make sure na hindi lahat ng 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 pag-ibig nyo is invest ninyo. You have also to put something 20% para sa iyo. Kasi if ever man yung yung ano yung yung 80% malugi man 'yon, at least may 20% ka pa na para sa na para bo-in bu mo yung sarili mo ulit. So, anyway guys, thank you so much. I hope you like this video and I hope na para sa inyo is interesting itong topic na to. And comment down below guys kung ano yung gusto ninyong content na gusto gusto ninyong i, ano ko i-content. So, salamat sa mga nagsuporta at salamat sa mga nanonood. And anyway, thank you so much and yes, it's a hard month so um sa mga nag-break up dyan, sa mga nag na sa mga taong until now hindi pa rin sila nakakaano nakaka-move on guys you deserve you deserve uh, a love you deserve and then yung breakups ninyo don't use that as a negative use it as a positive use it to to come back to to fight back again to go out and to show it yourself that you can do it and i know it's easy to this, to say these words from from mine na madali kong sabihin kasi hindi ako nagka nagkaroon ng breakup. But this is only my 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 opinion, guys. Wag ninyong wag ninyong uh, kumbaga isipin kasi nag-break kayo, hindi ka deserving. You do your best na maging ano yung relationship ninyo. But kung hindi niya, niya talaga, hindi na talaga kung ano, kumbaga nagwo-work relationship ninyo. You have to be happy. Kasi may mga may may tao pang para sa iyo. Hindi ngayon, hindi ngayon, hindi bukas, but you have to wait in God's will, you know. But it means kaya nangyari yung breakups. Kasi you put it too much na hindi wal na wala kang kasiguruhan na magiging kayo na siya yung magiging ano mo, na siya yung magiging forever mo. I don't know if the me I I believe forever kasi na, nakapa yung asawa ko until now we're still married so i know there still have a lot of of, uh, mga pagsubok na dadating sa aming mag-asawa but we're always ready with it. we're always like open arms welcome the problems kasi i learned that kasi every every problems na every situation na they came to our life para sa amin is a big is a big blessings kasi nakikita ninyo kung kung Nakikita ninyo kayong mag-asawa na uh, um, na kung gaano ninyo kamahal isa't isa. Kasi lumalabang kayo. Hindi lang isa ang lumalaban, kayong dalawa as a team. So, sa mga nag-break up chan, sana hindi kayo, hindi kayo mawalan ng pag-asa at hindi kayo maging, kumbaga maging negative na kasi hindi nag-working relationship ninyo. Hindi hindi 'yung ganun. 'yung ano 'yung 'yung ka, kaya nagka broken-hearted kayo kasi um, it means na it means na you are strong and it means that di, mayroon nakara, nakalaan para sa nakarapat dapat sayo na mamahalin ka at mamahalin mo siya at mamahalin ka ng lubos na hindi mo inaakala so thank you guys so much and have a nice day to us and thank you sa panonood ninyo. Bye-bye!